Narinig niyo na ba? May bago ang Andok. Representing the chicken a la bone. Andok is celebrating 38 years of flavor. So, adding this new product, talaga namang nakaka-excite. So, ano nga ba ang verdict ko dito sa chicken a la bone? Ang sarap ng smoky taste niya. It's tender. With its product name, chicken a la bone, talagang walang bone. And it's really juicy. You will surely love Andok's chicken more. So wag na pahuli, try nyo na din ito. And isama nyo na din ito for our Christmas feast. Dahil malapit na ang Pasko, this is the new addition to our handa. For sure, magugustuhan to ng mga kids and the whole family. So ayan.